Good morning guys! It's 8:15 AM na. Kakaalabas lang ni Daddy, ni Groot, tsaka ni Junior. Ayun. Lalakad kasi kahapon, di ko nalakad yun eh. Inano ko lang, umihi lang siya. Tapos syempre hindi dumumi and then kumain pa ngayon. So balik 2 days na. Siguro, ano na siya. Duming-dumi na siya ngayon. Anyway, yung magluluto na ako ng, diretso lunch na guys, yung lulutuin ko. Ito yung dapat yung panganda namin nung medianoche, yung ano ba to na? Yung request mo? Lechon kawali. So, ayan, nilagay ko muna siya sa freezer and then kagabi binaba ko siya para lumambot naman. Bago siya iprito para mag-puff talaga siya. Magbongga. Let's see. Tapos, ito yung pang sa chop suey. Ayan. Kompleto yan. May shrimp, may gisan, may liver, may laman ng baboy. Ayan. Tapos, ito is, ano lang to, sa dogs. Atay ng manok. Tapos, ito. Nag-extra ako nito. Ito yung masarap guys. Ito nilagay, nilagay ko kahapon sa, sa shin ramen. Giant hotdog ng tender juicy. Yummy siya. Yung pula kasi hindi ko type talaga yun. Wala na shin ramen, anak, ubos na. Wala na. Iginawa ko na kapon, diba? So, ito, nagpapainit lang ako ng mantika. Naan lang natin. Ayun. Mag-ingay na naman to. Ito, bumila ako nito nung 31 sa palengke. Yung yung vegetable oil lang. Tapos ito sa grocery ko binibili. Ito yung mga pang may bonus lang or kung anong man. Kung madampot ko canola oil. Pang gisa-gisa. So, tapos ito pang prito. Ayan. Kailangan ng takip kasi baka pumutok to eh. Natakot ako magluto ng gaya kasi nga pumuputok talaga siya. Ang skin natin eh. Grabe sipon ko kagabi guys. Di ako makahinga talaga. Eh wala namang walang gamot. Wala. Kaya tinamad naman din ako lumabas para bumili. Pero si Chris, pinabili ko sana. Wala naman nabili. Wala ba nak? Ayun, kumain na ako ng kumain ng prutas. Yung orange, nakadalawa ata ako. Tapos maraming water. So, ngayon, barado pa rin, pero ayun, hindi na siya ka-watery gaya kahapon na kung tumutulo talaga na lumalabas yung sipon. So, ayun. Kaya diretsong lunch na, diretsong lunch na lulutuin ko guys kasi alas 8 na rin naman pasado. Magdadalawan luto pa ako. Tapos tatlo lang naman kami. So, lutuin ko na breakfast plus diretso dinner na rin ito pag umabot pa. Kasi bukas, wala nangungulangot dito. Masanay ka na mabarado. Okay na yun. Ano okay? Hindi okay yun. Papacheck up kita ulit. Ayoko. Barado. Hindi nawawala si puno eh. Ayun, bukas, back to school na sila. January 3. Sana nga bukas nandito na rin sila sa PM ko nga mamaya. Kasi sabi nun, after New Year is luluwas na rin sila agad. So, ayun guys. I-prepare ko na yung pang chop suey. And then, nakasalang na yung Yes, anak. Nakasalang na yung lechon kawali. Diba? Na-late yung namin guys. Yung medianoche. Better late than never. Kanga. Sakit pa rin. Barada. Let's check. Ayan, sobrang lang, hina lang ng apoy para hindi magtalsikan. Tapos sinabay ko lang to. Kasi baka itong dalawa hindi makapag-antay na maluto ko yung yung gulay. At least kakainin na silang hotdog. Yun lang. Kaya hindi ko na rin inubos yung mantika kasi sayang. Pwede ko naman siyang bali-balik ta rin, diba? Tapos mako-cover ko naman siya. Yun. Inuna ko muna yung guys, yung balunan tsaka yung pork para ma-toasted. Ayan.
pinakuluan ko muna sa konting tubig, tapos hanggang sa mag-evaporate, and then saka ko nag-add ng oil. Tignan nyo, toasted na siya. Pero, konti pa. Pero yung mga taba-taba, matos pa talaga. Tapos, dito na yung chicken liver and pork liver, yung shrimp, tapos bawang sibuyas, carrots, tsaka ninipisan ko lang para mabilis maluto. Ayan. Carrots tsaka sayote. Ito na yung bagyo pechay, tsaka cabbage, and then yung broccoli. Tapos nandito yung snow peas. Ayan. And yung huli ko lang to. Sayang nga yung kulay green na bulok. Kabango pa naman to sa chop suey. And then meron na akong nakaprepare ng slurry. So yung magigisa na tayo guys. Lobat ng aking camera. Habang nag-e-enjoy dito yung ano. Uy! Yan. Chill-chill lang siya dyan, guys. Ang ingay na nito. Ano kung lutuan ko? Palitan ko na kaya ito. Ito sayang eh. Kaya nag-ingay yan. Mapatahimik lang siya. Or ganyan talaga siya, kaya sa mga ano, 'di ba, nakailalim siya. Ito lang yung parang ito lang ang sa sink, 'di ba, nakailalim talaga siya. Kaya yung ingay nasa ilalim. So ayan, pwede na 'yan. Brown na eh. Toasted na. Lagyan natin yung garlic. Hindi na. So, nagad natin yung oh my gosh. Ayan. Dayung-yung! Ginagawa mo dyan, dayung-yung. Sinunod ko ginisa guys yung ano, yung liver, tapos yung shrimp, and then inag ko na yung carrots and sayote. Tapos nag-add na rin ako ng isang pork cube, and sunod na natin ito. Ayan. Yung tubig na galing sa ano, sa paghugas ko nito is yun na mag-is. Ito na guys. Ayan, medyo nag-dark yung sauce niya kasi nilagyan ko siya ng oyster sauce, which is mas masarap. So, ayan, and mga quail egg na favorite ni Chris, merong shrimp, merong patay na favorite ni Daddy. So, complete. So, madami to kaya magbibigay ako sa baba. Sa kila Ate Tessa, tapos kila Ate Beth. Kasi sobra-sobra naman sa amin to eh. Yum yum! Tapos ito, enjoy na enjoy pa rin siya. Sobrang aga pa, 9:30 pa lang. Mabilis lang din lutuin to guys, yung preparation niya lang kasi ang daming gulay ng kasama. Parang, ano lang, parang pakbit. Nakakatuwa, hindi siya pumutok-putok. Yay! Ayan, nakita yung skin niya. Yan. Pasip na mga kain ako. So, maganda pala talaga pinapakuluan na muna yung meat para, alam niyo yun, hindi masunog. Yung hindi sunog na hilaw, alam niyo yun. Kasi minsan, yung sa outer niya, diba, para akala natin sunog na or luto na, tapos yung ano, sa loob is hilaw pa. So, magbigay muna ako ng ano sa baba, guys. Tapos sana ako maglinis ng mga ano dyan, dumi. Pakinggan nyo, guys. Crunchy na crunchy, diba? Oh, yum. Medyo, maano lang. Papat ko lang siya ng paper towel para wala yung mga excess na oil. Ayun, kasi susoli ko na yung ano. Nabigyan ko na sila Ate Tessa ng ano, ng chop suey. Susoli ko na yung isang ano nila, pinaglagyan ng ulam na binigay din sa amin nung New Year. Siyempre, pag sinoli mo, kailangan may laman. Ayan. Grabe, sarap. Ayan yung ano niya, yung
loob niya. Yung sobrang lambot. Yay! Slicein lang natin, guys. Oops, baka malaglag kayo. Oh, narinig niyo yan? Sobrang crunchy niya. Juicy. Juicy, juicy. Ang init. Paano ko ba ito Good luck sa mga ngipin na ito. Kala ko ba gusto mo chop suey? Bakit nagka-ketchup ka? Sarap yung hotdog. Yung chop suey, guys. Yung hotdog, tsaka ano. Laking ngipin yan, ah. Kain tayo. Siyempre, guys, perfect tong chili crunch sa chop suey. Pati si Chris nagugustuhan niya. Ito yung sa siomay eh. Oo, sa siomay. Basta pag galing sa siomay, magugusto ako. Diba dati mami gumagawa si Lola ng siomay? The best ang siomay ni Lola. Kain tayo, guys. Ayan. Ayan yung kalbo na yan. Gusto kong pitikin yung ilong niya. Pagdating niya kagabi, di ko pa rin siya pinapansin. Pero nag-uusap naman kami na civil. Ikang. So, yun guys, punta kami nga muna. Hatid muna namin nasa likod nito ni Tonta niya mga mga stocks. Tapos dadaan ako sa store. Kasi bibigay ako ng bibigay. Dalan ko sila ng ng chop suey. And then bibigay ko tong itong yung this one, yung colloidal silver, kasi uuwi na sila nene bukas ata or sa 4. So yun, kailangan madala ko na to doon kasi mag-sticker sila doon nene ngayon. And nagpapa-inventory ako kasi hindi natapos nung hindi natapos nung 31. So sabi ko ngayon tapusin nila. Total wala pa naman masyadong wala masyadong buyer pa niya kasi kakaano pa nga New Year. And then wala pa din naman. Holiday pa ngayon eh, 2, diba? So bukas pa yung balik talaga ng mga trabaho. Wala pang pick up. So yun, let's go. Ang linis na dito, guys. So tinanggal din agad yung yung mga yan. Pero mga basar-basar dyan. Tiyanggi. Ayan. Tapos dati one way to eh. Binalik na ulit nila. Dahil lang kami Captain Marvel lang daw ng uod lang ba? Ikaw lang. Siguro, dog food? Pork nut? Kasi hindi na. Pero sige, kasi kapag walang walang luto pa eh. Babalik ako babalik ako mamaya sa store at mag kami. Mag-inventory kami, tulong ako. Check ko yung nila, mga reports nila. Then, wala, yun lang. Gagawin namin today. May grocery pa naman tayo dun, di ba? Uod lang ni Camry. Dressed chicken daw yun. Ano di ba imitate niya? Manok! Hindi yung tumakbo yung duck siya doon. Cute. Nakadaypi pa. Manok. Di ba? Dayong yung kapag pa. Baby na baby pa. Cute, Excited cute. siya pag nangangamoy. Uy! Hala. Bye-bye. Ayun guys, ginawa ko, binalot ko siya sa sa plastic, tapos ito ang isasabit. So para hindi sila maglagas kasi eventually maglalagas talaga tong palay na to eh. So 'di ba? Para masalo. Ganito rin ginawa ko sa sa Don Carlos noon eh. Tapos magtatanggal na rin ako ng mga ganyan. Pero pagdating na ni Sel, dito lang siguro sa sa screen. Maglagay ka lang ng hook. Hindi mo na kuha yung ayun.
Alin? Eh kung dito na lang. Eh, pag nagsara ng ano, ng pinto, tsaka ng Doon screen, sa taas. pwede rin. Ay, hindi. Dito na lang. Sa ano? Meron pa ba suction? Wala eh. Nakuha ko lang to sa posik. Paknit! Ligo ka, Paknit! Paliguan ko ulit si Poknat para magamot na naman siya. Ano, every other day, guys. Siguro paliguan. Huwag naman every day kasi baka ginawin. Pag ginaw pa naman. Tingnan mo yung tuhod mo. Ang dumi. Ay, nako. Ang itim-itim. Kuskusin mo nga yan. Ay, babad mo yan sa bleach, ha. Pati yung ano mo. O, tingnan mo, oh. Alam mo, daddy mo tumanda na ng ganyan. Ang puti-puti ng siko. Oh, ikaw. Tingnan mo, oh. Kader-der ang siko. Ayun, guys. Punta kami ng ano, store. Sama ko tong pasaway na to. Puro pati dilaw. Tingnan mo. Di, yung tsinelas mo sana, dinilaw mo na din. Kahapon green lahat eh. Bukas tong ano mo. Ano laman ito? Cellphone ko lang naman. Tapos charger. Hello, Mami! Ina-friend ko yung ano, yung pinakita ko sa'yo kahapon na nagro-roblox. Si Inquisitor Master. Inad na ano. Sa Roblox, ina-friend ko. Tamo, dry na dry pati yung kamay mo. Ganyan ako, dry lang ko lagi ako. Paano? Binigyan ng lotion, di naglo-lotion. Gusto mo pa talaga ako gagawa nun eh, no? Wala akong lotion! Meron doon na yung Johnson's Baby Lotion. Ha! Oh, ha? Nung baby kang smooth-smooth ng ano mo eh, ng skin mo eh. Smooth pa rin naman na ngayon. Jesus! Smooth. Ayun na, ayun na, ayun na. Ay, hindi. Tama, yan. Ayan, dito na ako sa store. Ang cute-cute ng dalawa. Nagsasarili na kumain. Ay! Diba kaltas pag di na yun? Tara first, dito tayo. Oh, sino din naka-uniform? Meron agad. Isa. Yan. Eh paano ano, di naman kasya sa akin? Uy, kasalanan mo. Magpapayat ka. Ay, hindi ako may kasalanan na XL ako. Ano lang, lives lang binili. Large lang. Yung uniform mag-adjust sa'yo. Ay, ching-ching. Ay, ay. Uy, uy. Kiss, kiss, kiss. Ay, baba na, baba. Kiss na, kiss na, kiss na. Dali. Ay, dilagay mo. Ay, tinakpa na muna. Very good, ah. Oy, kiss na tamoy. Kiss na. Kiss daw nga. Sakin. Uy. Sakin. Ayaw. Galing. Ay, si Ukash naman. Uy, nakakutsara. Tinidor pa yan. Ay, galing din na. Ano mga ulam nila? Gravy. Ay, purita. Gravy mushroom soup. Galing ah. Nasaan si Ate Bilab? Ayan. Ayan. Ito. Sa'yo din naman, malapit na din na magkasya eh. Magdasal ka ng pasasalamat. Bakit? Thank you, Lord! Saking dasal yun. Si Kong, nanonood ka kay Kong. Ang kulit na, diba? Si Kong TV. Sino ba sinasabi nyo? Ang panday. Ay, ang panday. Kala ko si Kong TV. Makala ko may part 2 na yung Malaysia. Ito yung chopsoy na dinala ko kanina. Makain pa lang sila. Grabe, binuhos yung gravy. Sabaw yan. Colors. Saan yung ibang bagets? Sinang Reyna di sumama, nag-general cleaning daw sila. Hi, Kuya! Mami! Si Chris. Ah! Wala na. Bili ka siya, Kakain pa lang natin eh. Hi, ate! Uwi na naman sila, ate. Uwi na sila sa January 4. Maganda yung mga ano eh, yung season. Galing ah! Daddy shark, daddy shark. Si Lucas. Ay, gising lang yan. Ganda ni Ching Ching. Dali! Nakakatakbo na siya. Oh. Run away.
Run away na, dali. Dali, run away, run away, run away, run away. Ay, galing. Ay, galing ah. Nakatakbo na oh. Ay, galing ah. Yay! Galing! Alala. Ulit-ulit na naman. Jesus! Baby shark nga, baby shark. Ulit-ulit si Lucas oh. Oh, si Lucas. Lucas! Si Boy pagkain. Ala, nakakita ng pagkain si Lucia. Ush, ush, shh. Nako, yun na, kita ka. Ay, ala, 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 ala. Kuya, bigyan mo na kuya. Ala, ala, ala. Big! Bigyan mo kuya. Mainit ha. Hihipan mo muna, Pete. Asan yung ano, si Chris siya kasi Bilab? Sa Jollibee? Sabi, 50 pesos na pa Jollibee dalawa. First Jollibee namin ni Nene. Ay, first Jollibee ko si Nene pala. Dinala ko dito sa Masagana dati. 32 pesos pa lang. Oh. Takot pa nga ako sumakay sa escalator eh. Sino yan? Oo. Ala, uy, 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 uy. Yay! Galing yan. Hindi, tanawan yun. Mamimili si Papa ng ano. Ayun guys, pinag-uusapan namin yung ano. Yung noon. Kasi si Papa noon nagtitinda ng tendero ng kalamansi lang ba? Tinitinda niyo ng boys? Ayun. Diyan sa bangketa dito sa Taft, no? Yun lang. Kung ano yung ano Kaya, sobrang nakaka-pro, diba? Ito, si Japong, si Dayan, tsaka si Nene yung kasama ni Papa. Kasi nagbablog siya. Sila yung sinasama ni Papa dati sa ano, dito sa Maynila. Ayun. Tapos, tsaka na lang. Tapos, sabi nila, disappointed daw sila sa ano, disappointed daw sila unang salta nila sa Maynila kasi expected nila pag Maynila, maganda, mabango. Eh, syempre sa bangketa lang noon. Gusto na nila daw umuwi agad noon. tutulog ka, ano eh. Gagapangan ka ng ano, ng Malaking daga. Ay! Uy, kala ko doon kayo kumain. So, grabe. Ayun. Ano nga lang titinda ni Papa noon. Akala ko kalamansi lang, may kasama palang sibuyas noon. Di ba noon, bata pa tayo? Oo, yun ang tatandaan ko, bata pa tayo. Pero nung Kami ni Papa talaga. kalamansi, yung bilis niya ni Papa magano kasi i-segregate yan, di ba? Depende sa sizes. Ang bilis niya ni Papa. Oh. Ayun. Yan. Laking ano kami, laking palengke, 'di ba? Kaya kahit ano, laking bangketa, kaya palengkera kami. Joke. Hindi tinda. Bangketa. Nasanay lang kami magtinda, guys. Street smart kami. Sa wheelchair. Street. Street na. Street. Eh, sa palengke na lang, 'di ba? Paano tayo nagkasya doon dati, 'di ba? 8 tayo. Walang ito. Ano di ba may papagdag? Oh. Ano yung hanggang ilalim ng papag may natutulog? Oh. May day shift, tsaka night shift. Night shift. Kulit lang. Nag-ano na yata kayo nun eh. Titinda. Nag-aaral. Titinda. Titinda na kami ng kape sa gabi. Pag ano, kung sino yung ano muna sa gabi, tulog muna hanggang ano. May oras. Sino yung tulog maghapon. Pero si Ayit nang talagang pag ayaw niyang tumulong, ayaw no. Gabi.
Nung may bahay na tayo nun sa ano, sa... Don Carlos? Hindi, dito na yun sa palengke pa rin may taas na. Tinuktok na yung mapa ng ano yun, ng tambo. Di ba, plywood yun? Eh, doon na nakahilata. Tinuktok na yung papa ng ano, malis tambo. Eh, sakto siguro sa ulo. Galit na galit eh. Siyempre, ikaw ba naman, di ba ayaw ni Papa nun ng ano, ng pangalan na magising? Oo. Tok-tok ni Papa. Wala naman siya nagawa. Kaysa naman sa akin nun, sila nun, bumaba akong paano, pati warik. Ewan ko na may narilata akong inaabot yata. Ay hindi, ito yata inaasar ko nun eh. Umuulan-ulan, basa. Dire-diretso, pa ganun eh. Bantag ka ano eh. Balikan ako nun eh. Paluin ka pa pagkatapos. Disgrasya ka na. Palo pa eh. Siyempre, kasalanan mo eh. La, ay, ukas! No! Tayo. Doon tayo sana na. Ah, sige, dito na. Dito. Yan, basket lane lang. Wala kami ng pambaon niya bukas, tsaka ano, sa dogs. Masasara na kami, alas 8. Ah, hindi, alas 7 pa lang naman. Abot pa. Hindi na ako sa Presque pwede. Hindi na. Hello guys! Kakaligo lang ni Poknat. Ayan. Tingin na kita, bebe. Bango ah. Bong-bong lagi ah. Ayan. Twice a day. Ay, twice a day. Ano, every other day siya. Kapaliguan na yun. Para mabilis. And, yung isa guys sa ano, sorry, wala pala sa pagmumuha namin. Yung isa guys sa nakapagpagaling dati sa skin problem ni Poknat is dagat. Ayun. So, pag hindi ito na nadala sa silver colloidal is paliliguin ko sa dagat na naman. Yan, mga dyan sa Cavite, madaming dagat dyan. Diba, Poknat? Ayan. Pero nag-ano naman na, parang natuyo na. Ayun. Ayun na nga oh. Namuti na. Yan. Namuti na. Yung ibang mga pula-pula is naabot niya pa ng ano, ng kamot niya. Kaya nilalagyan ko ulit siya ngayon ng ano, ng Junior! Ano? So, paliguan din kita. Junior. E-color. Nalagyan ko siya ulit ng cone. Bango. Bango naman yan eh. But Junior, gusto paliguan din kita? Hoy! Ginagawa mo na dyan, hoy! Kakaloka ka. Alam, malaglag! Uy! Bukas magpalit na ako ng ano ni Chris. Ng bedsheet niya. Pagpagan mo nga muna, anak. Ang dumi ni Paknit. Kaloka, Paknit. Huwag ka dyan sa kortina, bebe. Ay, tinawagan ko pala guys sila, ano, si Sel kanina. Hindi pa siya makakabalik ngayong week. Ngayong week. So, Saturday sila alis doon sa ano. Sa bagay, abot pa naman yun ngayong week. So, bali Sunday pa sila, ano, akala ko paano na sila. Paluwas na sila ngayong gabi. Para sana bukas nandito na. So, hindi pa, wala daw kasing mga available na seats sa bus. Dito sila, ano, dito si Paknit sa kwarto ko. Oo, dito pa rin matutulog yan. I-move mo nga yung ano mo, yung kortina mo doon. Pumayag si Tita Sel. Ah? Oo naman, mapayag yun. Tapos, huwag mo ganyan eh, kaya lumulundo na. Ayan o, tinan mo, paano na? Paayos mo nga yung kadali mo. Palagyan ko dyan ng... My room, you're right. She will totally agree. Ayan. So, ganyan na muna. Pagpagan mo pa ng maigi. So, Saturday sila alis doon sa Bicol. Sunday nandito na sila. What? Ayun. Okay na, nasprayan ko na yung sa Poknat eh. Ready mo na yung mga ano mo ah. Okay mga gamit mo. Kanina po, gusto. Okay. Ayun guys, back to school na naman bukas. Back to work na din. May mga shipping na. Kaya, kailangan maagang matulog. Ay, pagdating namin ni Chris galing Pure Gold is pinakain ko yung mga dogs. Di na ako nagsaing. Sakto lang ang kanin sa kanila. Yes! Lagyan mo natin ng juice. Alin?
Bago kong baunan. Para ka namang sanggol dyan na ano. Kinder na. Pang kinder yan. Ibigay mo na nga lang ibigay yan. Ayoko nga. Ay, naku na naman si Chris. Ang dami-dami mo anak paunan. Kaloka ka. Ito na lang ang aking gagawin, guys. Mga Bigay mo na lang sa kay pugasin. Kibilab, di na rin naman nagano si Bilab eh. Kay Jado pala. Sus, mga malalaki na kayo. Kibigay na. Ano ka ba? Kain tayo, guys. Ayun, 9, ano na. Magte-10 na actually. Pati ito nagutom daw eh. So, may tira pa yung chop suey. And then, bukas ako ng ano. Ng sardinas. Roast ball. Let's eat. Ayun, tapos, baka lutuin ko na ngayon yung ano. Yung spag sauce. Para bukas yung ano na lang. Yung cream sauce na lang yung ano. Yung lutuin ko. Ayun, kain tayo na rin para sa mag-spirit niya. Hindi sure if siya para sa'yo from the boundary to five sabot. Ba't ka natatawa? Wala. Dadasal eh. Kumuha kang ano mo dun? Kala ko. Tsara. Ano? Kala ko pinawala mo na ako. So, kain tayo, guys. Dapat din ako kakain eh. Kaso, bigla akong natakam sa ano, sa sardinas. Ayan, tapos sayang pa yung tirang chop suey. Mami, ba't pampaapak yung ano? Warm milk. Yums, guys! Nilagyan ko lang siya ng salt, sili, kalamansi. Tapos madaming sibuyas. Tapos mainit na kanin. Sarap. Ayun, sibuyas. Sarap niyang pakasin. Sobrang sarap, guys. Panalo na. Straight from the can lang. Lagay lang ng ano. Kalamansi, sibuyas, asin. Sarap. Ito yung sili. Hindi ko pala tanggal yung beses ko. Bago kumain. Ba't nga may naririnig ako nagka-crunch? Ang kulay. Naman siguro. Baka sabihin nyo, dati naman sa'yo masarap eh. Kaya huwag magtaka. Bakit ano, malusog kami. Magana kami kumain. Kaya simple lang ang ulam. Puto nga ito, hindi na siya mapili sa pagkain eh. Ate Diyos ko, pihikan. Yung pagalitan mo para kumain ngayon din. Kain lang siya ng kain. Nung na-raid pa ng ref. Hindi na natin na nagamit yung ano, yung parang bote para sa tubig. Meron na doon yan. Hindi na paano ako makakapunta doon naman din si group. Hindi naman si Tasel mo pag nandito. So, di mag-ano ka, ask ka ng
Makasuyo ka. Kasi kailangan ko nga ng ano yan, space dyan sa ref eh. Pero mas masarap yung ano, parang crunch doon. Yung sili na ano, crunchy. Kaya nga, lutuin ko na yung sauce ngayon. Para bukas ano na lang, pakulo na lang ako ng noodles tapos yung cheese sauce. Ano lutuin mo? Pasta. Para bukas. Baon mo. Yes. Bigyan mo nga tubig. Nagilid. Nasili ka? Dito. Kasi kaya kung ubusin yung ano, yung isa. Sa lahat ng sardigas. Sarap. Durog na durog yung sili, tapos ano mo pa, isasubo mo pa. Kadik tuloy itong roast bowl na to. Kasi wala talaga siyang ano guys, wala siyang kaliski, so hindi siya nakadiring kainin ng ganito ng Nungubos yung sardine. Buta na sa'yo. Tapos di pa malansa. Kaya masarap. Masarap century. Suno naman yun. Kalbon doon. Lalaro. Bala siya. Kumain siya pag nagutom siya. Ano naman ulam? Bubukas siya dyan ng madalata. Sa bagay, may sisig pa naman dyan. Nag-lotion ako. Toothbrush ulit ah. Kunin mo yan. So tara guys, magluto na muna tayo ng ano, yung sauce, spaghetti sauce or pasta sauce. Ayun, nag-ano ko half kilo ng ground na tag dito? Beef, yung mga laman lang. Tapos half pack nung bacon bits ba yun? Bacon bits, crush bacon. Ewan ko. Ayun, pinagsama ko na sila. I-render lang muna natin. Paglapasin natin yung kanilang mga taba para hindi na tayo maglalagay ng mantika. And then, ayun, ito pa rin yung gagamitin ko guys, itong hotdog na to. Kasi masarap talaga to. Gusto ko yung hotdog na to. So, yung malaki. Parang ang green na. And then, itong ano ba ito? Nag-yellow pang mga sweet ham. So, around 1, 2, 3, 4, 5 slices. So, yan. Set aside muna natin yan. Kasama na itong ano, slicing ko din to ng pabilog lang. Yan. Yun na yung breakfast namin tomorrow and baon ni Chris. Pero pagbabaonin ko pa rin siya ng ano, ng kanin guys. So, come out baby, come out. Pati ito matigas din eh. Laki na, matigas pa eh. Charot. Palambutin muna natin. Ayun, and then
Naglalagay pala ako guys ng ng liver spread sa aking spaghetti sauce or yung pasta sauce. Kasi mas malinamnam eh. Alam niyo yun. And then, instead na sugar, para maka-add ng maka-add pa siya ng parang mas mapula na sauce, is ketchup ang nilalagay ko. So, ayan. Dapat yung ratio is 1:1. 1 kilo na, 1 kilo ba to? Yeah. 1 kilo na tomato sauce, 1 kilo na ketchup, para hindi na kayo mag-add ng sugar. Pero, depende sa inyo. Pwedeng sugar ang gamitin nyo. Pwedeng, eto din. Kasi, para din siyang Filipino style, la Jollibee. Ayun, yun ang inaano ko. And then, puti na lang. Wait. Naalala ko. Naglalagay pala ako ng pickles. Relish. Where's the pickle? Pickle relish. Ayan. Ubusin ko na to sa kanya. So, ayun. Magtatalo yung, di ba maasim to? Magtatalo yung niya, yung tamis, asim, tapos, ano bang lasa ng tomato sauce? Ayun, maasim-asim din yung yung tomato sauce. So, ito yung magpapaano sa kanya eh. Tapos matamis ang hango. Ito yung magpapapula sa kanya na mapulang-mapula. So, lakasan natin. Lumakas na naman din yung ingay niya. So, pagka na-render na yan, lumabas na yung yung mantika, magigisa lang tayo ng bawang sibuyas. Ayan. And I'm using kabayo. Yung isang isang pan ko from Salad Master again. Ito pa yung pinaglutoan ko kanina. Nandiyan pa yung mantika. Iligpan sa salin. Ayan. Para bukas, dito na lang ako magluluto ng ano ba yun? Ng cheese sauce. And then, saka pa sila halo. Pwede dito na rin. Kasi si Jepo yung mag-ano bukas eh. Magsusundo kay Chris. So, maaga yun. 6:30. Sabi ko, dapat nandito na siya, sunduin niya na si Chris. Ayun. Tapos, si Jepoy na muna din yung hatid sundo na muna habang umindi ako dun sa hindi pala nakafocus. Pero, Diyos ko. Ayun. Umindi na kasi ako dun sa guys, service niya. Kasi namamahalan ako. 2.5. Ano na lang yun, sundo na lang. Sundo ba from school, tapos ihahati dito. Dati, pinabayaran ko 4,000. Kaya no choice ako nun kasi sobrang busy ko. Alam niyo yun. So, nagawa ko sa 4,000. Hindi yung medyo hindi na busy-busy ganun. Sabi ko, na lang, after 4 months ata yun. Sabi ko, kuya, na lang, sa school ka na lang magsundo. Yung kawali ko, ang itim na lang. Sabi ko, kuya, sa school mo lang siya sunduin, tapos pauwi. So, ang inaan niya nga sa akin, daw, 3K daw. Sabi ko, ang taas. And then, bumaba sa 2.5. So, namamahalan pa rin ako sa 2.5. Biruin mo parang galing lang sa school, hati dito, diba? Tapos, tricycle lang. So, buti kung, private car man lang, yung magiging komportable yung anak ko. Although, komportable man siguro, kaso minsan may kasabay kasi. Diba? Buti kung exclusive pala na si Chris lang. So, minsan late na siyang nahati dito. Kasi sabi ko, umayaw na ako nung December, nag-last kami. Buhok. Kaligo ko na kasi. Yung last namin is, yung niya nga, yung Christmas party. Tapos yun nga, since pa si Chris, 1 year pa siya doon sa school niya, sa Paranaque. Is 25,000 times 10, diba? Kasi 10 months. Buo kasi kahit na December, tapos yung sa katapusan ng summer is buo pa rin binabayaran kahit na 15 days na lang naman minsan, diba? Inaabot. So, buo ko binabayaran. So, kinwenta ka, sabi ko 25,000. 25 times 10 months. So, nasa 25,000. Sabi ko, kung binili ko na yun ng motor. Diba? Kasi, okay lang naman sana si Totot. Kaso, hindi yung pag nagmamadali ba, na mahirapan sa parking. Kasi, ang dun, ang sikip sa may baklaran. So, hindi mo mapapark ng basta-basta. So, at least yung motor, diba? Makakasingit, yung ganun. Pero, hindi singit guys, makapasama naman yung anak ko. So,
ayun. And then, sabi nga ng mga kapatid ko, nag-agree naman sila na bumili ka na lang ate ng ng motor, 'di ba? Kasi kung yung simula kasi nung nalipat kami rito eh. So sana 50,000, 'di ba? Hanggang next so may motor na ako, sabi ko, sayang yung sayang ang nabayad ko. At least may pa sana ako, may nasa akin na yung motor sana, pero okay lang yun. Mas nakapanghinayang kung ayun nga, kung tuloy pa rin. Kaya, I decided na bumili na lang din ng isa pang kasi si Jepoy sana may motor na kaso ginagamit niya nga. Tapos, yun. Yung para kay Chris lang, pang pang sundo-sundo. So, sino naman yung maghahatid? Sino yung sasakay? Sino yung gagamit? Hindi ko pa alam guys, pero pag-iisipan ko. Pero most likely, bumili na nga lang ako kasi kailangan din namin, lalo na kapag may mga urgent na kailangang i-deliver, 'di ba? Naghahanap ako ng personal rider, 'di ba? Pwede na pwede na yung pwede pong on call yung asawa ni Aiko, 'di ba? So, again, makakapagbigay naman ako ng extra na income para sa ibang tao. So, ayun. Yun lang guys, nagdadal lang ako habang nagluluto ako. Bakit hindi siya nagmamantik ka? Yung bacon, bakit ito namantik ka? Hindi nagmamantik ka. Ayun guys, inad ko na yung yung bawang tsaka sibuyas. Nakita nyo, ayan na sila, may mga puti-puti na. Hindi nga masyado nagmantika. Tapos, parang yung bacon yung yung lumidikit. Kaya, ilagay na natin tong yung sabaw, isasama ko na yung pickle relish. Ayan. Nabasag kayo. Ayan. Para mas-straight yung bacon, dumikit. Then next, unahin ko na to guys kasi wala pa yung yung tomato sauce. Nandiyan pa sa cabinet. Hindi ko pa naibaba pala. So, unahin ko na tong itong ketchup. I-scrape na nga. Sayang, lasa pa yan. Baka mahaba na naman itong vlog na to. May cooking session na naman eh. May cooking session na kaninang umaga. Cooking session pa rin bago matulog. So, ayan. And let's put na ito na lang kaya unahin ko para mahalo natin. Okay. Yun. Ayan. Yung liver spread. Ayan, ubusin ko na yung 1 kilo, tapos 1 kilong tomato sauce, tapos yung extra, guys, pwede nyo ilagay sa ref lang, sa freezer, pwede nyo siyang i-freezer, lagay nyo lang siya sa ziplock, tapos lagay nyo sa freezer, and then pag kailangan nyo, diba may ready, kayo doon, may ready tomato sauce, spaghetti sauce kayo, kasi kami kailangan ko lang naman is konti, para bukas para sa 1/2 kilo. Tapos, hugasan natin siya ng konting tubig. Sa spaghetti sauce, guys, ito ang gagamitin ko, yung sweet Filipino style. Naka-package to. May kasama siyang 1 kilong, pasta, spaghetti. So, ang gagamitin ko bukas is ito. Ayan, ito pakukulang ko bukas, yung tube na macaroni. Ayan, para maganda. Iba naman, lagi na lang spaghetti. So, yan. Ninubos ko rin yung 1 kilo. Tapos,
Yan, ubusin ko bukas. Half kilo lang ata yan. So, half lang bukas ang gagamitin ko rito. So, yan na. Since sobrang thick niya, ayan. Ito, ano ko pa ito? Sisimutin ko pa. Ano pa yan? O, diba? Sobrang meaty niya. Kalahating ano. Dapat, guys, 1 kilo talaga yung 1 kilo ng giniling, 1 kilo na hotdog, tapos 1 kilo na, eto nga, gano'n, 1:1 talaga yung ratio. Kaso, parang sabi ko, ang dami-dami namang dami-dami sahog. So, okay na yung yung ganito, yung kalahati lang yung lagay ko. Beef. Beef na ginamit ko since, yun ang nabili ko kanina. Diba? Ito, so, hinugasan ko na to tubig. So, ilagay din kaya natin dito para mahugasan pa yung tomato sauce. Gawin ko lang, guys, ha. Ayan, diba? Sobrang pula niya. Dahil yan sa ay, wala na pindot ko. Sa ketchup. So, ayan. So, pakuluin lang natin siya. Din ako nag-add, guys, ng salt or na pepper pala. Mag-add ako ng pepper mamaya. Ayan. Kasi maano na yun, may timpla na yung tomato, ano ba yung spaghetti sauce. So, ayun. Perfect na siya, guys. Natikman ko na siya. Sakto yun talaga yung niya, yung combination niya ng spaghetti sauce. Tapos, pwede din gamitin yung triple cheese na flavor. Ayan, pwede din yun. Depende sa inyo. Or, pwede din yung lang, yung original na tomato sauce lang. Pero, much better if yung pang spaghetti sauce talaga para hindi na kayo magtitimpla. So, i-add na natin yung hotdog. And then, itong yellow pa rin, ito natin siya lulutuin. Yan. Oops. Ayan, naluto na ko. So, sinipag ang lola nyo, gabing-gabi na. 10:30 na. Luluto pa rin. Sakto lang pala dito sa sapat na to yung 1 kilong spaghetti sauce. 1 kilo. So, bali, nasa 3 kilos. Hindi lang laman pala nito. Guys, yung mga meat pa eh. So, yan. Lulutuin ko lang yung guys, yung hotdog and then yung ham. And then, mag-add ako ng salt and tapos simmer ng onte. Okay na yan. So, that's it, guys. Yung para sa para sa vlog ko ngayong araw na to. For sure ako mahaba to, kasi dalawang cooking session yung ginawa ko eh. So, bukas naman yung cheese sauce. Kasi may may nagtatanong nun eh. And ito rin pala kaya binlog ko kasi may nagtatanong kung paano ko gumagawa ng spaghetti sauce ko. So, ganun lang, guys, kasimple. Sobrang dali lang ng mga ingredients. So, ayun lang. Sana matry nyo din na. Let me know kung magustuhan nyo itong recipe ko ng spaghetti sauce. Yung spaghetti sauce ko. So, ayun. Good night. See you bukas. Bukas na rin ako, guys, mag-edit kasi antok yun na lola niya. So, ayun. Tinan yung buko. Di pa ako nakapag-supply. Push ko lang hindi blur. Hindi naman. So, ayun. Bye-bye. See you bukas.